there are a few managers. There are a few managers who joined, pero okay lang kasi definitely all of us learn from each other. I started with the Territory 1 and Territory 2 by defining lang what is reselling. Wala akong slides ha, pagpasensyahan nyo na. Hindi ako techie, walang staff. So, but I try to focus on the, more listening na lang tayo. Focus na lang kayo sa sasabihin ko. And ang objective ko lang naman is sana makatulong ako. Okay? So, with my matagal na experience, nag-e-evolve lang ito sa lahat ng experiences na meron akong nagawa sa existing clients ko, from dating prospect, naging client, naging, I would say, client for life. Kasi may mga clients ako na have been with me for quite some time. Meron nga 20 years na rin, ano? So baka isang araw meron na kasi may mga iba yung anak ng lalaki na, nag-asawa na rin. Okay? So what is reselling muna? When you say reselling kasi parang automatically what comes to mind is parang nagbebenta ka ulit. Pero pag nagbebenta ka ulit, baka ang iniisip ng karamihan ng advisors are product. Nire-resell mo product agad. Baka kailangan lang natin sigurong tignan, iba-iba ang reselling applies to a lot of stages or phases before makarating ka sa product na resell mismo. Reselling starts with yourself muna as advisors. Ikaw ba, yung idea for example ng Sun Life, ng Money for Life, na-resell mo ba sa sarili mo? Sold ka ba doon? Kung na-sold ka doon, tapos sarili mo ba kumukuha ka? Based on the Money for Life. Kunwari lang, one of those. So kung hindi mo nagagawa yan, mahihirapan kang mag-resell. Pwede kang maka-resell, you're just selling products. Earlier, I joined Randall Youngson's talk. Reminders pa rin palagi, need-based selling. Reminders pa rin palagi, kailangan inaalagaan mo yung iyong clients. So in every stage ng ating papuntang reselling na isang product solutions, importante, maaalala mo, in every step na dadaanan mo, meron siyang reselling eh. Hindi mo lang napapansin. Okay? So magbigay ako ng sample, existing client, sarili kanina, di ba? Yourself muna. This career, in the first place, na-resell ba sa'yo to? Baka nag-lukewarm ka na, di ba? After that one, papunta ka ngayon sa sarili mo. Bumili ka ba? Hindi lang once. Nag-second time ka ba? Did you resell to yourself? Maybe that's one thought. Client mo, first time kumuha sa'yo, kailan pa yon? Were you able to do reselling? Pero babalik ako, if you yourself have not resold to sarili mo, maybe mahihirapan kang mag-resell sa kanya. Makakachamba ka, yes. Pero hanggang ilang beses, maybe second time. The third time, pipiyok na yan, Existing client ng bangko, pwede kang mag-resell. Kasi, iba naman ang mga reasons kumuha sila. Baka client relationship lang sa bangko. Meron ding mga tinatawag na nire-resell mo yung sarili mo mismo, yung service mo. Kasi minsan kapag bebenta ka ng maraming beses sa isang client, how come I have clients who stayed with me for 20 years? Hindi naman siya 100% lahat sa akin kinuha kasi of course may relationship niya sa mga bangko. But how come they can stick with me? They stick with me for 20 years na rin. Malalaki na nga yung anak nila. And then, maybe yung service na yon nare-resell ko. Maliban sa may product na bago, mare-resell. But it's easy to resell kasi kapag meron ka ng relationships. Another thing is, reselling I think is parang yung skill mo rin, nahahasa mo. So parang kapag meron kang reselling, somehow yung skill mo, nahahasa mo, kasi naiisip mo tuloy paano mag-resell. Okay, so marami siyang reason, maraming kailangang iisipin kapag sinasabi mong nagre-resell ka o magre-resell ka. Literally, when you say resell, buy again, kailangan yung process mismo ng resell, naiintindihan mo din kasi wala siyang formula. I believe wala siyang formula. Reselling an idea. Reselling a concept. For example, bumili na ng first time sa'yo.
Pinagbigyan ka lang. You reinvent yourself, how do you now resell? The second time around. The first time, binentahan mo siya sarili mo. Pwedeng ganon. Pwede namang tama yung product mo, nag-fit naman siya. Second time, bebenta ka. Before ka makarating sa benta, kung tawagin natin, kailangan yung idea, yung konsepto, na re-resell mo. Bibili ng first time, bibili ng second time. Kasi pwedeng first time kang nagbenta, ni-resell mo yung idea ng ba't hindi mo siya gawing dalawang produkto? Ba't hindi ka maglagay na? That's reselling in the first place. Buy again, that's reselling. Buy once, 2 products. Buying one time, dalawang beses, the same product, that's upgrading. So that's reselling for me. May existing term. You have to resell the idea. Bakit mo siya i-convert? Kasi kung hindi mo ma-resell yun, hindi mo siya mako-convert. Karamihan ng advisors, hindi favorite product ang term. So kung hindi mo mabebenta ang term, wala kang reselling sa the same person. So ang dami, hindi siya yung one definition lang for the word resell. So yung face amount, nire-resell mo yan. Bibili ako ng ganitong, bigyan mo ko ng 10 million. Bigla mo sinabi yung premium. Ba't ang mahal? Re-resell mo na naman yung idea. Okay? So, kailangan talaga makita mo yung reason bakit ka nagre-resell. Ang pinakamaganda lang dito, lagi mo i-connect sa need niya. Okay? So, yun yung kailangan nating matandaan kung bakit tayo nagre-resell o paano mag-resell. Before ka makarating sa paano, bakit ba tayo nagre-resell? Okay? So, another thing is, pandagdag ko lang is, bakit din tayo pagka dapat matinik ka rin kapag gusto mo mag-resell. Very sharp ka rin, yung matandain ka, matinik ka rin, mapulsuhan mo rin siya kung ready na rin siya for resell. So, these things, So, may guide question naman ako. Ito lang, medyo binigyan ko lang ng konti. Kasi napaisip din ako when they say share the topic of reselling. So, napaisip din ako. So, the more guide questions na binigay sa akin, the more naisip ko, oo nga pala. Okay, so, hopefully may matutunan kayo sa akin, So, I'll start na with the guide questions. Gani, meron ka ba? O I'll have mine na lang. Gani? Yes, you can have yours na lang, ma'am. Sige, pero babasahin ko na lang siya. Ma'am. Yeah, go ahead. Sige. Saglit, ha. Buksan ko lang siya. Okay. Ito na yung guide questions ko. Hindi ko lang mapapakita dyan, ha. Babasahin ko na lang siya. I have 8 guide questions. Ang unang question, ganito. How important is having good client relations in having clients for life? So, I have my notes. Number 1, ang sagot talaga, very important. Very important to have clients na good client relations. Bakit? Kasi at random ito, hindi ko na ginawang ranking ng 1, 2, 3. It's very important kasi, for example, maganda ang client relations ninyo. Mas comfortable to work with. Ikaw as advisor, siya as kliyente, mas komportable. Okay, minsan nga, di na nga magbibihis ng maayos siya Kasi nga, comfortable na siya. The trust level is very high. Unti-unti kasi habang tumatagal na nagiging client mo siya, yung trust level, increasing din yan So kung 10 years mo na siyang sineserve, nagle-level up yung trust na yon. Tapos easy to get along with din and easy to work with. Kasi di ba kapag pagka-client mo na siya, good client ang relations din ninyo, hindi na siya maselan sa'yo sa set ng appointment. Madali nang sumagot ka, magte-text ka. So yung work mo, easier din. No, hindi na kayo nag-aartehan pa. Wala nang arte-arte. Kapag umpisa kasi, may konting arte pa yan. Pag medyo nakaunang beses ka pa lang, second, may arte pa yan. Pag tumatagal, medyo nawawala na yon. Flexible din ang kliyente sa'yo. As flexible ka sa kanya, sila din nagiging flexible. They are now willing to be flexible.
sa schedule mo. Kasi alam na nila ngayon kung busy ka o hindi ka busy. Yung mood swings nila natatanggap mo. Kasi alam mo na may ugali siya, alam mo na hindi yan galit sa'yo, masama lang ang gising niya. So, nakikita nyo, no, mas nagiging closer to, hindi naman personal na nagiging friendships mo na siya, pero mas nagiging close na kayo. Mas naiintindihan mo na siya. Naiintindihan ka rin niya. Yung concerns ng clients ninyo, yung issues niya, if any man, kung meron man, mas madali nang i-handle. Concerns like, for example, sabihin na lang natin totoo, may third party involved. Minsan nakukwento sa'yo. May mga sikretong nakukwento sa'yo na kung hindi siya comfortable sa'yo, hindi magkukwento yan. In fact, even sometimes the first, pag ni-refer ka, ni-recommenda ka, sometimes kapag na-establish mo yung good, yung credibility mo, nakakatulong din yon, nagiging comfortable silang magsabi rin sa'yo. Pero syempre, mas maganda kung client mo na sila. So, yan. Tapos, yung sabihin na lang nating feeling nila, hindi mo sila binabalik-balikan para bentahan mo lang sila. They don't like to be sold. Just like us, we don't want to be sold. So pag ganoon na yung relationship mo, alam na nila na yung ginagawa mo para sa kanila. Hindi na nila sasabihin, binebentahan mo lang ako eh. So remember, marami tayong naririnig, lalo na yung mga bagong advisors, sila yung minsan nagiging victim dito. Bakit? Kasi kapag may mga advisors na hindi ginawa ng tama, may mga advisors na bago, rookies, tapos nakakasalo sila ng ganoong sagot, kasi nga may mga kasalanan din minsan yung ibang advisors. Hindi naman lahat sinasadya. Pwede namang hindi sinasadya yun. Yung tinatawag nating honest mistake, hindi talaga marunong eh. So, yan yung mga nakita kong very important talaga siya na dapat meron tayong good client relations para sila maging client for life mo. Client for life doesn't mean na lahat sa'yo kukunin. Ang importante lang dito, nagtatagal siya sa'yo. Kung meron mang mga importanteng decisions, ikaw ang una niyang matatandaan. Okay? So, I'll go to the next one. What for you, or what for me daw, are the key elements when building good client relations? The key elements for me are, dapat ikaw, nagbibigay ka ng good, sound, o sabihin natin, sound advice. Kasi marami rito, hindi masyadong sound yung advice, ano. Ang sinasabi ko lang, hindi kasalanan ng mga advisor, lalo na kung bago, minsan kapag hindi masyadong tama yung advice. Lahat naman tayo, pinagdaanan natin yan. Even myself, when I was a rookie, I am exactly just like you. What sets us siguro somehow apart is continuous lang yung activity ko. Continuous yung pag-experiment ko ng sarili kong ginagawang approach. Continuous yung pag may mali ka, hindi ko uulitin. Continuous learning. Pagka nakakarinig ako ng ginagawa ng iba na okay, susubukan ko. Yan yung mga sigurong pagkakaiba, no? So today, wisdom lang ito. Wisdom itong sineshare ko sa inyo sa ilang years na nandito ako kay Sun Life. Pinakamaganda rin, another key element is you're not just selling. Tanggalin nyo sa isipan niyo that you are selling. You are not exactly selling to them. Maybe you are selling to them the idea. You are selling to them the concept, but not the product. You are selling to them, and you must be selling to them the solutions to the need nila. Ngayon, kung mahina kang mag-identify ng need, mahina ka rin magbigay ng magandang advice. Mahina ka rin magbigay ng tamang solusyon. So, lahat ngayon yan, connecting the dots. And then, people believe you. Okay lang yon. Kung as a newbie, ganon ka, make sure you improve. Make sure pag 2 years ka na, 3 years ka na, nag-level up ka naman sa alam. Hindi pa pwedeng excuse kasi 5 years ka na, the same pa rin ang ginagawa mo, the same pa rin ang approach mo, doon hindi ka na nag-grow. And then, how can the client grow with you? You don't expect them to grow with you. You don't expect to grow your business with them if you yourself did not grow. Ano pa? Pag meron kang ginawang mali, huwag mo nang ulitin. Lahat naman tayo nagkakamali kasi we were always babies, di ba?
noong bagong pasok natin, we are babies. Yung mga bagong pasok today, babies kayo. Di ba ang mga bata pag nagkakamali, tinuturuan lang naman eh. Huwag nang ulitin. Kapag inulit, tuturuan ka pa rin. Pero paulit-ulit na ulit, magagalit na lang yung tao sa'yo, hindi ba? Another one is, pwede namang hindi ikaw ang nagkamali. Pwedeng the same Sun Lifer or another company's advisor may maling ginawa sa kanila. Huwag mo nang ulitin. Alamin mo na yung mali, huwag mo nang ulitin, or worst, do not create another mistake. Once you create another mistake, nagiging totoo na yung sinasabi nilang kayo talagang mga ahente, oh. Diba? Ayaw nating marinig yon. So, iwasan ninyo yon. Dapat, kapag meron na silang first experience na pangit, yours should be more better. Much, much more better. Dapat yung experience nila sa'yo better. Lalo na kung first time lang kayong nagkakilala, first time siyang nag-try sa'yo, maganda na kaagad ang experience niya sa'yo, sigurado yan, uulit yan, at hindi ka mahihirapan sa second time mo. Kailangan din, another element, you should be sincere. Hindi ko naman sinabing, sincere lang naman eh. Sincere meaning, okay, for example, ano ba magandang sample? Okay na kayo. Kukuha siya sa anak niya, pero alam na alam mo, wala siyang product. Wala pa siyang insurance. Diba? Questioning kayo na underwriter. Subukan nyo lang muna. Diba? Nasa closing na kayo. Babalik ka ngayon ulit sa kanya. Alam mo, natutuwa ako sa'yo na ganun mo kamahal ang anak mo, ikukuha mo yung anak mo, pero okay lang ba ako mag-suggest or magbigay ng konting feedback ba o konting suggestion as a friend? Sino ba magkasabing, ayoko, hindi kita friend? Wala naman siguro magkasabi nun, di ba? Pag sinabi nilang, sige, ano yun? Anong gusto mong sabihin? Alam mo, kung di mo naman mamasamain, parang iniisip ko lang, di ba binibili mo to para sa anak mo? So bakit yung anak mo una mong binibilhan? Paano kung namatay ka? Hindi pa matatanggap ng anak mo to. That is for me being sincere. Nire-resell mo na naman yun, di ba? Nasa closing ka na eh. Kaya lang, ang ibang advisors natin, na-excite na sa closing. Kasi baka makawala pa. So yun yung I think ang isa pang medyo kailangan nating i-correct. Kasi hindi ito about selling lang. That one is a need, yes. That's a need to address the possible educational funding of the child. Pero kung ilalatag mo yung money for life, tuturuan mo rin yung prospect mo o yung magiging kliyente mo. Mind you, they will appreciate that. Hindi lahat oo sa'yo, yes. Kasi iba, syempre, may ego eh. Hindi, yan ang, mas marunong ka pa sa akin, di ba? Pero karamihan, after one time, the second time around, sigurado makikinig na yan sa'yo. Minsan tinatakot ko. Sir, 4 ng anak ninyo, first policy nyo to. Sir, ang budget nyo ho, para sa anak nyo, kunwari 25,000, cute lang. Sir, if I may remind you, mahal mo anak mo, diba? 4 ba sila, bibilahan mo? Sunod-sunod, iba-ibang panahon lang? Oo, plano kong gawin yan. Sir, bakit ganun? Sarili mo, wala. Tapos 4 na anak, 100,000 na yan. Pag 4, minultiply mo. Bigla mapapaisip yan. That, I think, is somehow teaching them, sincerely teaching them. Okay? Be honest also. Anything that you do not know, you do not know. Huwag ka na mag-pretend. Call a friend ka na kaagad and they will admire you for that. Pwede mong sabihin, sir, pwede ba i-park ko lang yan sandali kasi hindi ko alam. Pwede bang tawagan ko yung manager ko na mas marunong? Or balikan kita, sir, promise. Para ayoko kasing maipit ka. Kasi we have this brand name na inaalagaan. No? So, pwede ka namang bumalik sa kanya, honest ka lang. Then, honor bound. Pag sinabi mong sa servicean mo siya. Hindi yung sa servicean mo lang siya ng 4 quarters kasi quarterly siya nag-start sa'yo. You have to be there every time. Hindi naman physically nandun ka, no? Today, ang dami nang pwedeng gawin. Texting, messenger, via secretaries, our staffs, pwedeng email, anything, pwedeng lahat na lang halos, ang dami ng way to remind, di ba? So, wala akong nakikitang reason. Sa kagaya ko na medyo matagal na, sumasablay na ako sa mga ganyang reminders. That's why importante sa akin ang staff. I have staffs kasi who help me. Kapag medyo nagkaka-problema, ako pa rin yung accountable. Problema, meaning, nag-APL na to, anong nangyari rito, babalikan na namin yan. Gagawa na namin kaagad ng paraan.
Importante lang, you keep doing what is right and what is bright, of course. Yung service mo na pinangako mo, when you say service, it's not just about collecting. Hindi naman to puro collection lang, pati renewal kasi may commission pa. It's about servicing them tama, timely. May kailangang NFAF, may kailangang switch ng fund, may kailangan, for example, ng change in address, may tinatanong, naiirita siya sa service ng Sun Life, for example, you have to be there to address. How do I address? Kahit papaano, nagpapagroup chat ako sa staff ko para isa na lang, hindi na mag-report yung staff ko sa akin. Pag may sinabing mali, kaagad-agad maa-address ko na yon. Staying long with Sun Life. Staying long with Sun Life. Diba? Clients for life, partners for life, advisor for life. How can you do reselling if you just stay for 6 months or 1 year, tas nawala ka? Tapos yung mga clients mo pala, may opportunity to resell. Nawala ka na eh. So iba na ang kukuha nun. Diba? So sayang yon. Kasi sigurado naman ako na yung mga kliyente ninyo, hindi man 100%, 101% meron kang mariresell. It's just a matter of time. So sayang kapag dumating na sa point na yon, kayo yung nawala. Wala meaning di na kayo connected with Sun Life. Sayang yon. Another is, you have to give more value to the client. Giving more value, for example, a client sabi na, Susie, ito budget ko 60,000. 60,000, magkano mabibili niyan? Eh, ang nasa isip lang yan, Maxi Prime, kasi minsan may pinanggalingan na. Eh, kasi may pumunta sa office namin, Maxi Prime ang binigay eh. Mang di ba nakakarga na sa utak niya yung Maxi Prime? Baguhin mo ng konti. Paano mo babaguhin? Eh, mag-fact find ka muna. Hindi mo na nga problema prospecting, di ba? Nandun na siya eh. Ang problema mo ngayon, paano ka makarating sa selling, either first time or second time. Kasi even first time mo siyang binebentahan, reselling happens in the middle of the sales cycle. Madalas yan. Okay? So, sabihin niya, okay na ako dyan eh, bakit pa magta-term? Because sige, kasi I have one client kasi, ganun talaga, at iniisip na talaga ganun. Okay na ako sa 60,000, pero nag-end kami 3.5. 1M term, Sun Safer, that's times 2 million yon. And then nag 750 Maxi Prime. So pareho lang ang premium, 60,000 pa rin naman, di ako lumayo. So mas natuwa siya, bakit dalawa anak eh. So magkano na lang ang halaga nun? Give more value. Not exactly value, yung value as in itataas mo ego niya. I mean, pwede rin yun, one of those, no? Inflating the ego of a person that's giving more value. As long as naramdaman niya, mas sulit siya sa'yo. Yun, I think, may value na yun sa kanya. Yun, I think, na-create mo na ng more value siya. Nabigyan mo na siya ng more value. So those are some of those things na naisip kong pwede kong i-share sa inyo. I'll go to the number 3. Ang sabi rito, when done right, pag nagawa ng tama, what are the benefits of having good client relations? Okay, so when done right, ito yung mga benefits. Okay, the benefits are as follows. Diba, mas maganda negosyo mo, better business, more business na actually. So kung more business, it's better business. Your business will definitely grow. Grow in the numbers, policy, cases, grow in size, grow in premium. When you grow your premium, you grow your renewal commissions. Your persistency definitely is very good. Mahirap mag-collapse ang clients na umuulit sa'yo. Kasi kung hindi siya maayos kausap, hindi siya seryoso sa buhay niya, hindi naman bibili ulit yan para sabihin mong hindi niya aayusin yung premium niya eh. Bibili siya ulit sa'yo kasi feeling niya, kaya niya, handa siya. Kung handa siya, paano maglalapse yun? Even yung bayad on time, sigurado yan. Imposibleng magiging bad ang account niya. At hindi rin ako mag-resell sa mga accounts na hindi maayos magbenta. Kung sobrang liit ng fund value, bebentahan ko ulit? No. Kailangan mahusay siya, may behavior siya. So for example, sisingit ko lang to, kung meron mang orphan case, nakahingi kami for example ng orphan case, binigay ko for example sa isang advisor, ang una kong titignan sa kanila dyan, how behave is the client.
before you think about reselling. Kung hindi behave yun, for Diyos for Santo, ayusin mo muna yung policy niya. Kasi uulitin lang niya sa'yo yan eh. So gusto mo ba nun? Ayaw mo. Pag inulit niya, kung yung ahenteng dati na na-orphan, na wala na nga siguro sa atin, sa Sun Life, kaya nga na-orphan, bad persistency, uulit ka ng resell. Pangit. So wag mo nang gagawin yon. Referrals or recommendations, mas may matitikman kang recommendations or referrals. Kasi kung hindi, ba't ka naman niya i-refer? Maliban na lang naawa sa'yo, pwede. Maliban na lang kaibigan mo. Maliban na lang kamag-anak mo. So, nabanggit ko na persistency, you grow together. Not exactly grow together as edad, ano? Pwedeng edad. When you grow together kasi, look at a lot of things. You grow together, tumanda siya. Tumanda siya, there's an opportunity to resell. Uy, napansin ko, 10 taon na tayo magkakakilala, tumatanda ka na. Baka naman pwede ka na mag-isip ng improve mo yung insurance mo. That can be. Hindi naman sila ma-offend eh. Nakangiti ka naman kapag sinasabi mo yan, di ba? You grow together kasi lumaki family niya. From single to married, naging 5 anak. You grow together. No? Kasi pag naaalagaan mo yan, aalagaan ka rin niya nang hindi niya sinasadya. Hindi niya alam na inaalagaan ka niya. Ang iniisip niya, inaalagaan mo siya. And then, yung approach mo sa kanya, more personal, pero more professional. Kasi hindi mo na iniisip ang benta lang eh. Iniisip mo na ngayon, yung buong sales cycle mo should incorporate the money for life. Parang nai-imagine mo na ngayon, uy, money for life itong dinadaanan niya ah. Lalo na kapag inumpisahan mo ng money for life, matatandaan niya yun. Oh, dati, di ba, single ka lang, parang Mateo. O, di ba, ngayon, nasa piolo ka na. Minsan naaalala nila, o, hindi naman ganun pa katagal yung ads natin, ano. Kasi minsan, nakikilala ko kliyente, late 30s na eh. So, nai-introduce ko na yun sa kanya. And then, you become friends somehow. Pwedeng close friends, pwedeng more than acquaintance. More loyal din sila sa'yo. Siyempre, loyal. Ilan na yung, parang sa loob-loob niya, ang laki ng negosyo ko sa'yo, dapat iiwan kita. Para lang yan, nagne-negosyo ka, for example, ng supplier, purchaser. Di ba? Pag malaki-laki na yung naiambag ng isa, mas nag-i-stick na siya sa'yo. Mas loyal na sila. And then, pwedeng lumaki negosyo niya. Lumaki negosyo niya, ngayon dati siya lang. Ngayon pati negosyo niya, ngayon pati empleyado niya. You see, there's a lot of reselling opportunities kung tama mo lang gagawin. Of course, hindi perfect. Pwedeng marami siyang nakilala, hayaan mo na. Ang importante naman dito, nare-resell mo siya. Sino yung pwedeng the last man standing dito pagdating sa mga advisors, di ba? Nakatikim na rin ako ng ako na ang original, may sabihin na lang nating nalipat sa iba, mayroon nagpa-sign ng advisor request, bumalik din sa akin, bakit nawala rin siya eh. Nawala rin yung advisor eh. So, the last man standing. Okay? And then, pag matagal na kayong magkakakilala, may relationships na kayong maganda, ano pang isang benefit niyan? Na lumalaki siya, nakikita mo yung lumalaki problema niya, pwedeng problema niya lumalaki. Lumalaki rin ang product solutions mo. Kasi ina-atake mo yung need niya na malaki. As long as kaya naman niya. So, these are some of the benefits na nakita kong pwedeng applicable dito sa sineshare ko about reselling. I'll go to the number 4 question. Okay lang ba so far? Kasi dire-diretso lang ako para ma-maximize yung Q&A nyo ha. Number 4. How does having good client relations make it easier to resell? It's almost the same as senior ko kanina, pero I'll give you something more, ano? Kasi trustworthy ka na. Siya din, alam ko, trustworthy rin siya. Kala niya ako lang, pati siya. Kasi diba, kung medyo meron pa lang ginagawang kalokohan na negosyo to, hindi ka rin pa pwedeng resell ng resell eh. Diba, hihinto ka, nakakatakot na to ha, nire-resell ko balasubas, for example lang yan ha. So, importante, pareho kayo. Pero syempre, more on ikaw kasi ikaw yung lumalapit sa kanya, ikaw nag-aalaga sa kanya, ikaw mismo trustworthy. So, yung reselling mo is mas madali. Kasi ang tanong dito, make it easier to resell eh. Alam mo na rin kasi ang kakayahan niya. Once meron na kayong, alam mo na, magdalas client mo na siya eh. Yung capacity niya, mas totoo na yung nalalaman mo. Dati magsisinungaling. Meron ba nagsabing may pera ako, bibili ako?
Bihira naman yun, di ba? Sa umpisa, lagi silang nasabihin nila, wala naman ako pera eh, ba't mo ako binibentahan? Alam mo namang meron. So, lengguwahe lang, di ba? Sabi nga nila, who wants to be sold? Wala. So, kung wala, yun ang normally na naririnig mo sa kanila. So, kapag ka ganoon, mas nahuhuli mo na, ay, kaya naman pala nito eh. Kaya anong ginagawa kong isang tip, pag comfortable sila sa akin, comfortable din ako sa kanila, kung dati ng kliyente, tapos may ibang mag-aalok na ibang kumpanya, titingnan ko yung existing clients, existing policies nila. Minsan sa unang opportunity pa lang pinakilala sa akin. Pinakilala sa akin, maraming policies. And naging kampante siya sa akin kasi nirekomenda ako ng kaibigan niya. So, nung nakilala ko siya, hindi ako atat magbenta. Promise. Hindi ako atat mag-close. Masipag akong mag-check ng mga policies ng kanilang family, existing Sun Life, or other companies. This is where I learn a lot. This is where I learn a lot of hindi lang yung product na binili nila, pati yung informations na hinahanap ko, nasisilip ko sa policy contracts. Sample, sabi ko kanina, di ba? Ano ba yan? Wala naman akong pera, ba't ka pumupunta sa akin? Nirekomenda ka ng kaibigan mo, di ba? Ayaw nilang aminin na kaya nila. Kasi they don't want to be sold nga. Pero pag nakita mo na yung lumang policy, di ba? I'm into helping you review your policy. Tuwan-tuwa naman sila. Bibigyan ka ng sang damukan na policies nila. Doon ko nahuhuli. Minsan ang premiums nila, 200,000, 100,000. Tapos ang hawak mong policy sa likod ng bag mo, 50,000. Shucks, kailangan kong malaman. Kaya pala nila noon. So, nakikita ko na kaagad yung kwento. Ay, hindi naman totoo sinasabi nito. Nag-aarte lang to. Sige nga, magpapakabait ako. Ayusin ko muna yung lahat ng mga gusto niyang makuha sa akin. So, inaayos ko. Ginagawa lang ng summary. Tapos, pero sa loob-loob ko, marami na akong alam, pati beneficiary, kung sino-sino, ilan sila magkakapatid, ilan ng anak. Malalaman mo na. So, that's how I sometimes evolve. Kasi nga, nakikita ko na minsan yung mga hindi nila kinakwento basta-basta. Kaya nagiging easier to resell. Kasi nasilip mo na parang kumbaga sa tao yung kaluluwa, nakita mo na, hindi ba? Another thing is, mas maiintindihan mo lalo yung need nila. Kasi karamihan na, hindi naman lahat. Pag tinanong mo, bakit mo to binili? Kaibigan ko kasi, kaibigan ng asawa ko. Ay, wala lang. In-offer lang ng bangko. Hindi ko marinig yung reason Meron naman, may nagsasabing, binili ko to kasi ganito. Yun, maganda yon. Pero marami rin ako narinig, wala lang, binili ko lang kasi inalok bakit ito? Ito binigay So, nasa ng need doon? Tapos uulit ka. Huwag mo nang gayahin. Magpabida ka na. Magpa-pogi points ka na. Ibira mo na yung need. Paano ka makakarating sa need? Di mag-fact find ka na. Then you use the open-ended and the close-ended questions magkasabay. There are cases that you need to ask open-ended or cases that you need to ask close-ended. Okay? So, BM? Yep. Yeah, there's a question here now before you proceed. You want okay. to entertain that. Now, this came from Margie Masula of Mulberry. Her question is it a big deal to resell during ECQ? Wherein people have no regular income and tend to be more liquid in terms of spending. No? So right now, parang current situation yon that not everyone has that income, tapos they're holding much on their liquid and parang they tend not to gear away towards investment, no? I think that was the idea. Yes, DM. Okay. Sa panahon ngayon, we have to be very sensitive. Kaya lamang dito yung mataas ang activity, maraming applications, maraming policies, maraming cases. Lamang na lamang yun dito. Why? Kung 10% ang kaya mong i-resell, may 10% kang bala. Paano kung wala kang activities? Konti lang ang cases mo. During times like this, medyo taob ka. No, pasensya ka na sa mga words. I think pas maintindihan niyo kapag ganun ang ginagamit kong salita. So feeling ko, medyo lamang yon. But this ECQ time, hindi naman pa pwedeng sabihin lahat ng tao the same sentiment. You just have to be very sensitive lang. Sino kaya sa pipeline mo, yung existing clients mo, yung next best offer mo, ang kaya mo kayang balikan to resell. Now remember, it's not just about reselling the product.
Sabi ko kanina, it's reselling the concept. It's reselling the idea. They might not be ready today, but maybe mas open sila to accept your concept. Pag open sila to accept your concept, baka nakapila na siya pagkatapos ng quarantine, meron ka nang pwedeng anihin. So remember, today, we're not just talking about product per se. We're talking about produkto as a solution, the reselling in between the sales cycle, the reselling of the concept, the reselling of the ideas para makarating ka sa resell. So even, kasi yung bagong kliyente, ipoprospect ko pa lang na bago, I think that is more, mas relevant sa mga rookies, sa mga bagito. Sino ipoprospect ko ngayon? Baka pwedeng yan ang mas malaking problema. Sa mga meron ng kliyente, medyo lamang kayo ng konti. Sa merong mas maraming kliyente, mas lamang kayo rito. Reselling, maxi 1. No, because of the market, mas mura siya. Siyempre, alam mo na kapag takot siya, huwag mo nang pilitin. Bigyan mo ng allowances, bigyan mo ng space. Di naman para sa lahat to eh. For those who saw the opportunity, go for it. You will never know pag hindi ka nag-try. This is the time to attempt doing something, pero you have to be very sensitive. Like I was mentioning kanina, you have to be very sensitive. Kasi kung hindi ka mapulso, bira ka lang ng bira, mali yun. Kailangan medyo pinakiramdaman mo siya. So dito malaking bagay din kung mataas yung pakiramdam mo, nararamdaman mo, napupulsuhan mo siya. Kapag hindi kasi, pwedeng dire-diretso ka, baka sabihin, napaka-insensitive mo naman, COVID eh. So, ilalagay mo lang sa lugar dahan-dahan. Ano? Baby steps yun ang pagpasok mo sa kanilang topic na to. So, yes, meron pa bang tatanong? Or you can continue na, ma'am. That okay. was just a question which came from the chat box. Right. So, I'll move to the next question. Ang sabi dito, I think I'm on the 5th na, number 5 question. In terms of handling objections from existing clients na handling objections from existing clients, what are the best practices that I can share daw with you? Magsasample lang ako kasi ang hirap namang sabihin, I think mas maintindihan niyo kapag ginawa ko siyang sample. For example, may mga kliyente, hindi na to first time pag sabong client, hindi to prospect clients to. Nabentahan ko na kunwari 4 ang anak. This is a very good example. 4 ang anak. Nag-start ako sa kanya single hanggang nag-asawa. Nagkaroon ng isang anak. So isa-isa nabebentahan. Okay? So nung nabebentahan sila, yung unang anak, syempre excited. Ang premium niya kunwari 100,000. Tapos yung lalaki, mahilig ng malaking pamilya. Halos taon-taon nagkakaroon ng anak. Second year, nagkaroon. So, syempre, pag pumupunta akong nagko-collection, nakikita ko sila eh. May baby ng karga. O kaya buntis, di ba? So, sasabihin ko na naman sa kanya, meron yung panganay mo, ba't wala yung pangalawa? Di, misa okay pa yan, 2 eh. Pero pangatlo, pang-4 na anak, kumakamot na ng ulo yan. Ano ba yan? Bayad na lang ako ng bayad eh. Yung mga ganong hirit na. So, reselling pa rin. Reselling, teka muna. Ayaw mo ba niyan? Hindi pantay-pantay ang... pag Chinese, ayaw nila ng ganun. Gusto nila pantay-pantay. Nagkataon pa, parehong 4, puro babae. So, walang lamangan. Pareho, puro babae. So, may mga ganung cases, ang hirit nila doon, anong objections doon? Bayad naman ng bayad, lumalaki taon-taon ang binabayaran ko. Pero alam mo capacity. Kasi kung di mo alam ang capacity, hindi mo magagawa yun eh. So, umaabot kami sa may primo, di ba? Kailan lang naman nilabas ang dollar primo, nakaka-resell ako. Nagkaroon ng one time, nakakapasok pa rin ako. Kahit malaki na yung panganay niya, graduate na. Yung pangalawang anak niya, college na. Yung bunso niya, naghabol siya ng bunso pang-4 eh. So, hindi ko nakasalanan yun, di ba? Dumami ang anak niya lumaki pamilya niya Alam nga namang hindi pantay-pantay. So, ito yung one of the example na humihirit. That's objections. Ano ba yan? Bayad ako ng bayad. Lumalaki premium ko sa'yo. Normal lang yon. Lalo na sa mga Chinese na ayaw sabihin na may pera sila. Normal lang yon. Basta do the right thing. Maniwala ka lang. Okay?
Kasi parang tinutukso ka lang naman nila eh. Tinutukso ka lang nila na sasabing, "Oy, laki-laki na ng kinikita mo sa akin, may ganyang banat pa nga minsan eh." Ano ka ba? May tawag kami sa Chinese eh, legwork lang to. Legwork to, wala naman kaming sweldo. Parang gano'n. So we don't talk about commission. We talk about legwork to. Hindi to commission legwork ko to. So naiintindihan nila yon. And then, another one is yung, may isang good example din ako, yung sinasabing, okay. Nabentahan ko siya combined product. Nag-start siya with one product from Sun Exclusive, Sun Premier, yung mga lumang traditional product hanggang may endowment siyang namana ko kasi nawala yung ahente niya, hanggang nag-fully paid up life kami, 5 anak niya, nagkaroon ng product ang asawa, nagkaroon ng product ang mga anak niya, dahan-dahan. And then nakita ko, ika-edad ko. So sabi ko sa kumpare ko naman, "Kupars, ano ba yan? Lumalaki na ang pamilya mo, ito pa rin ba ang insurance mo?" So parang minsan may ganung klaseng usapan. So, Mari, ano ba gagawin ko? Nakikinig naman. Sa umpisa, nakikinig siya for ilang policies. Kasi hindi pa mabigat dahil medyo bata-bata siya nag-start sa akin. Smoker. Dumating sa time, may kailangan na siyang mga medical, may kailangan ng mga workups, like blood test. Nako, ang tataas ng results. So, syempre, problema ko na naman, Pars. Kailangan mo nang seryosohin to. Tumataas na ang mga resulta mo. Hindi na to biro. We're not getting any younger. Ano ba dapat gawin ko, Mars? Ibubuhusan mo. Ang Mars, ang mahal-mahal naman yan. Di kinombine ko ng term. So, nung kinombine ko ng term, hindi ko naman mapabayaan yung term. Ang problema niya, nung na-approve siya, rated. Meron siyang plan ng VUL, meron siyang plan ng term, tapos rated, no? Tapos rated siya. Ang problema ko ngayon, yung pag-convert ko ng term, medyo tumagal. Bawat 5 taon tumataas. So there's that idea na naman na kailangan kong isipin para ma-resell ko yung pag-convert. So it took me some time na finally ma-convert ng buo yung natira niyang 28 million na term. Na i-convert ko yon, medyo nahirapan kami kasi ang mahal-mahal na niya. Pero I was able to do that, pinakahuli, dahil sabi ko, hindi Pars, bigyan mo ko ng undivided attention mo. I cannot prolong this one anymore. You're getting more expensive each year. So nung huli, naghanap ako ng oras, yung talagang January, tapos na lahat ng mga parties, kailangan kami magkita. Nagkita kami dyan sa may QC, one of the hotel ng QC. Inupuan ko na, walang gulo, walang, kasi pag office, ang daming tawag eh. So yun, tapos pinag-usapan namin hanggang sa umuo siya, yun na yun. Kaya ngayon, binabayaran na pang ilang taon yung fully converted na term niya. But nahirapan ako doon, aaminin ko, bakit he's getting so expensive na. Lumalaki na sobra yung premiums niya. Mabuti na lang, napagtsagaan namin yung mga iba niyang binili na stop paying na. So that's how I do my service kapag pinag-uusapan natin yung mga reselling, di ba? Client ko na, nag-resell pa ako. Umuo na, term na, nag-resell pa ako. So in between, there's a lot of reselling. So that is, I think, for me, a good example na pwede kong i-share sa inyo na, best practice ko kapag, kasi ang hirap, di ba? It's, lahat ng cases natin are very unique naman eh. Walang isang solution. There's no one perfect answer to every case na meron tayo. Kasi iba-iba ugali ng tao, hindi ba? So I'll move to the 6th question. When using the combo approach, what critical information about the client should we be paying attention to? Last year kasi, during the club reserve, I introduced the combo meal. I'm not sure if any one of you still remembers. The combo meal for me is just a combination of products. So, ang tanong dito kasi is, what are the critical information about the client that you have to be paying attention to? Kasi ang daling sabihin, di ba, magko-combine ka ng product. Ang kailangan nyong isipin, hanapin ko lang yung aking ato. Ang kailangan nyo lang isipin, maraming mga critical, yung mga red alert or yung mga tips. It's either red alert yan or it's either tips yan na kailangan naririnig ninyo kapag nagkakwentuhan kayo. Nagkakwentuhan ha. I'd rather use the word na nagkakwentuhan.
For those who are good at this na, yung nakaka-resell siya, na through kwentuhan lang, naiintindihan yung sinasabi ko. This is not exactly presentation na parang napaka-stiff ng dating. Kwentuhan. Kwentuhan, ginamit mo ang need-based mo, perfect yan. Mas marami kang mararating. So critical information, investment. Investment focus, investment lang narinig mo, binigyan mo VUL, regular plan, pagkalaki-laki ng face amount. Pagka-cute-cute ng top-up, ang dami pang riders, CIB, HIB, kinumpleto mo na. Tapos magtatanungin tao sa'yo, bakit ito lang pera ko? So, see, critical. That's very critical. So, anong ibibigay mo pagka ganyan? Pag-aralan mo muna. Kailangan ba yan mutual fund? Huwag tayong gigil agad because the commission rate of this product is quite high. Shy away from that. Kalimutan mo commission mo because all the rewards will follow after. Whatever solution na tama na binigay mo, i-reap mo rin yan. Maybe not today, but in the future. Bilangin mo kapag nakapagbenta ako ng ilang beses sa isang client ko na 20 years, how much yung reward ko. Versus, tinodo ko siya ng first 2 years lang, hindi na natuwa sa akin, hindi na kami nagkaroon ng 20 years time na opportunities. Paano na? Di ako nawalan. Hindi ko na nakita yon. Ako, nakita ko kasi I've been here. Okay? Another thing are charges. Kaya nga higpit-higpit ni Sun Life sa atin, di ba? Kaya nga meron ng about yung investments, charges. Kasi nga, hindi naman siguro natin sinasadya. May mga advisors tayo, hindi nga naintindihan or hindi alam i-handle. They don't talk about the charges so much. Do not hide the charges. Simplified. Andun na nga sa proposal, ano pa i-hide mo? Ang problema lang, ma-handle mo ba? Ngayon, huwag mo naman sabihin hindi mo ma-handle, hindi mo na in-explain. Because that has a bearing dun sa combination ng product na ibibigay mo. Masyado kang gigil sa product, hindi mo na mainisip ano bang bottom line na gusto nito. Binigyan mo na kaagad ng produkto. Okay? So, importante charges. Kasi yung charges na yan ba, okay ba sa kanya ang regular? O baka naman gusto lang niya one time? O baka gusto pa niya yung walang charge? Pag walang charge, pumunta ka na sa mutual funds. Kung merong charge, okay sa kanya, may insurance na kapalit, di mag-regular ka. Kung gusto niya ng one-time charge lang, ayaw niya ng mga walang insurance, di doon ka sa single premium. You see, these things can now lead you to the better solutions. Para wala kayong clashes, wala kayong misunderstanding, hindi siya maglalapse, hindi siya hihinto sa'yo. Ano pa? Need-based. Yung mga sinasabi kong investment charges, these are indirectly connected to the need ng isang tao. Ano ba hinahanap niya? Sasabihin mo educational funding. Yes, okay, pwede magbigay ng regular plan. BUL, Maxi Prime. Walang problema doon. As long as clear na clear ka that this is also an insurance. Kasi baka nalilimutan nyo yon. Tapos minsan gigil na gigil ka, ang laki ng top up mo. Pwede pala niyang gawin ang mutual funds. Hindi mo naman tinuro mutual funds. And nagkataon, wala ka kasing lisensya, hindi mo na tinuro yon. Yan ang mga, sad to say, na di-distort tuloy minsan yung selling, no, yung solution. So I mean, hindi naman siya exactly mali. Pero just look at the side ng magkano nawala sa kanya kung behave yung tao. Behave meaning seryoso. Talagang very responsible tatay or nanay looking forward to grow the numbers, yung kanilang future fund for educational. Ito yung mga malaking bagay na madudugtong sa need nila. Another thing is, I'd like you to listen more sa sasabihin nila because sa sinasabi nila, mga tips yun eh. Nagkakwentuhan kayo. Pero try to learn the art of asking the right question leading to doon sa gusto mong marinig na maging sagot niya para more information ang hawak mo. I learned this from Ricky So dati. There was one session that we attended. Ang ganda nung sinabi niya. Ang gusto kong sagot ng tao, kumuha ng insurance. Ano yung dapat kong itanong sa kanya para makuha ko yung sagot niya at siya yung sasagot? Di ba parang coaching ang dating? Ano yung mga tanong na dapat kong itanong para makarating ako na siya mismo sasagot niya, o sige na nga, insurance nga kailangan ko, yan na nga lang. Ang problema, baligtad. Ikaw nag-feed sa kanya, ito kailangan mo. So yun ang iniiwasan natin. Pero huwag kayong mag-alala. Lahat kami, nung nag-start kami, we started that way. Pero we have to change along the way, lalo na kapag may nagsishare, may natututunan,
This is something that we need to embrace because marami na kayong kalaban. Hindi lang Sun Lifers. Marami na kayong kalaban, other companies doing the right things kapag nag-represent sila. Even yung mga bank assurance. So gumagaling ang mga kalaban natin. So gumagaling tumataas ang competition at yung competition na yun healthy at mahuhusay talaga sila. So kaya wag niyo masyadong dededmahin yan. Listen more on the following things. Income, expense. Income meaning, misa tatanungin mo, laki siguro ng sweldo mo, no? Di naman, di ba? Sakto-sakto lang. Kung marunong ka pang magtanong, baka may makuha kang borderline kung magkano rough figure niyan. Expense, mataas ba gastusin niya? Ito kasi more on lifestyle nila eh. Marami ba siyang policy? Kasi pag di ka nagtanong, di naman nila sasabihin may policy sila eh. Di ka naman nagtanong eh, maliban nag-volunteer sila, di ba? So, kung maraming policy, the same company ba, different companies ba, sa bangko ba nila kinuha? These are the things na nangyayari kapag ginagawa mo yung fact-finding. Existing properties na hinuhulugan. Existing major ticket items na binili niya na hinuhulugan like sasakyan. Meron ba siyang property na hinuhulugan pero meron pala siyang rental income? Baka naman may hinuhulugan siya 2 months na lang patapos na, natakot ka. Kasi meron pa siyang binabayaran. May binabayaran pa ako. Natakot ka na magkano? 100,000, kaya nga di ko kaya yan eh. Di mo naman tinanong hanggang kailan yon. Kagaya for example, meron ba siyang upcoming trips? Solo ba? With family ba? Gastos ba niya yun? Gastos ng company. Related yun eh, kasi kung buong pamilya, bongga, kaya niya magbayad. Di ba? Maliban lang sa nagot niya pang credit card, doon ko kinuha pang bayad. Ingat ka. So, these little things, kapag pinagsama-sama mo na, ang dami niyang pwedeng ibigay sa yung idea before ka makarating sa reselling mo, before ka pumasok sa bundling mo or combination mo. Kasi ito yung magbibigay sa iyo ng idea kung magko-combine ka o hindi, kaya ba niyang mag-combine o hindi. Ito ba yung taong ito, kaya niyang, gusto ba niya nang kino-combine? May taong ayaw mag-term. I've attempted introducing the term, solid maxi prime. Oo na siya. Inintroduce ko yung term para lumaki. Nung una, gusto. Nung huli, ayaw. Nag-check ng budget, kinaya niya. The amount na inintroduce mo, umuo siya, binago niya budget niya. Because I attempted to do the combination. Combination, pwedeng nag-oo siya, pwedeng hindi, pero lumaki naman ang binili sa'yo. Or there's a promise to buy 6 months from now. Next year, balikan mo yon. Re-record ko yun. Mas masipag ako doon. Okay? Huwag kayong masyadong quick magbigay ng decision. Ito sir, para sa'yo, maxi prime. O ito sir, para sa'yo, term. Hindi pwede yung ganon. Okay? So, these are some of the examples na okay. Another thing, retirement. Pag sinabi, mag-retire na nga ako eh. Sir, bata-bata mo pa. Baka naman kasi yan ang sinusunod, yan ang patakaran ng company nila, alamin mo. Sir, kapag nag-retire kayo, di okay yan kasi meron kayong mga pondong matatanggap. Sasabihin mo sa ng client sa akin ganito eh. Susie, alam mo ba, mag-retire na ako, tapos pababayarin mo ako ng 150,000. Sir, hindi ba, kapag ka nag-retire ka, may pondo ka. Kung may pondo kang natanggap, is it okay to request from you? I-earmark mo na yung amount na yon, ilagay na natin sa money market fund, isa-synergy ko na siya, wala ka sakit ng ulo. Ay, pwede ba yon? Oo, sir, pwede. So you see, minsan kailangan mo lang siyang bigyan ng idea. That's why kung ano yung nakikita kong pwedeng applicable like synergy, ginagamit ko siya kung naiintindihan ko. As long as hindi ko naiintindihan, hindi ko gagamitin. Hindi ko nga naintindihan eh. Hindi ko rin maituro. Pero kung naintindihan ko, nasubukan ko, nagamit ko, tapos okay siya, streamlined, very smooth, i-introduce ko rin yan sa tao ko. Kung sino man, i-introduce ko siya. Pero kung hindi ko naintindihan, sorry. I need to learn first before I can teach. Okay? And then, kailangan din matinik kayo pag sinabi niyang, meron ako hinuhulugang property, sir, hanggang kailan yan? Ay, 2 months na lang, tapos na. Sir, anong next? Baka naman, bibili ako ng panibagong product. Bibili ako ng panibagong project ng condo. Sir, yung amortization niya, wag mo nang kunin sa bangko, pwede ba sa amin na lang? Ang dami. These are some. Okay? So far, so much for the number 6, ano? I'll go to number 7.
Can you expound more on your combo approach? Parang indirect nasabi ko na kanina yung combo approach ko, no. To give you more flavor of the combo approach ko, ganito. Pag sinabi ng investment, hindi ako ganado na bibigyan ka agad siya ng regular plan BUL. I have the license of mutual funds. I can do single premium, flexi one, I can do single premium, maxi one. I can do mutual funds. I can do regular plan, I can do traditional plan. Kung meron ng pre-need, I have pre-need. Ang importante lang dito, sabi niya investment, ba't ko isasaksak si BUL? Minsan nga ang laki-laki ng top up. Sasabihin ko, okay lang, ba't tanggalin mo yan? Lagyan na lang natin sa mutual fund. Bakit? 5,000 mo, magkano charge? 5%. Magkano yon? Malaki pa rin yon. Kung nilagay ko sa mutual funds, walang charge yon. Kung bina-back-end ko siya. Kahit ganun lang kaliit yon, I'm giving him value. Ay, pwede ba yan? O yung isang policy, kung laki rin ng top up, pwede ba tanggalin yan? Minsan ganun na yung tanong nila eh. So ingat lang kayo kasi pwedeng hindi kayo naka-tsempo ng advisor na may mutual fund, pareho kayo. But what if may advisor kayong na-tsempohan na may mutual fund and this person, na client niyo, very disciplined, very behaved. No? Admittedly naman, pag nilagay mo siya sa mutual fund, sa VUL as top up, nakakatulong naman. Pero ako kasi nangihinayang ako sa 5% charge. Napakalaki nun. Lalo na kung masipag siya, no, na maghuhulog siya. So, kailangan ko rin siyang turuan ng mutual fund. Sometimes na even COL, tinuturo ko sa kanila. So, pag mutual fund at saka term, pwede ka namang magbenta eh. Sasabihin sa Facebook, ang dami, sir, binabangga ang BUL, sabi raw, sell term, buy term, BTID ba? Buy term, invest the difference. Hindi issue yun. Hawak mo naman eh. Problema lang kung wala kang MF license, makikerry ka na lang sa ibang may license. So, hindi issue ang buy term, invest the difference. Because totoo naman, ang talagang BUL natin is term plus investments. Insurance yun eh, plus investments. So, meron kang mutual funds, meron kang term policy. So, what's the problem? Diba? Ang concern mo na lang ngayon, ang liit ng commission ng term, 35%, expense, blah, blah, blah. No. You have to go back. Kailangan alam mo, pinapanindigan mo, ito ba ang tamang produkto o hindi. In the meantime, para sa kanya. Okay? So, another thing is, pwede naman ako magbigay ng, itong December lang, I sold friend ko, Flexi 1 and Maxi 1. Why go for Flexi 1? Kasi hindi pa malaki insurance niya, pero nasa mid-50s na siya. So, pag binigyan mo ng regular plan, pumipiyok, mahal na siya eh. So, naniniwala naman siya sa beauty ng insurance nung pinakita ko si Flexi 1. But meron siyang Maxi 1. So, tinatiming ko kailan ang pasok ng Maxi 1, kailan si Flexi 1. Because of that tinatawag na may medical ba o walang medical. So, hindi naman umiiwas ka. Tinatiming, unahin mo na Maxi 1. Magkano pang Maxi 1, magkano pang Flexi 1. Tinatiming. Pinag-uusapan namin. Pag pinag-uusapan, okay lang po, unahin natin sa maximum, madaling ma-approve eh. Okay lang po, sige, ready na tayo sa Flexi 1. So, we do that. So, out of the 5 million niyang one time, 5 times pinasok yon, I think we had 3 Flexi 1 and 2 Maxi 1. So, it's not solidly Maxi 1 para mabilis ang buhay ko. Why? Sometimes kasi kailangan niya ng liquidity. Maxi 1 cannot give him exactly the liquidity na hinahanap niya dahil may charge siya kapag lalabas siya. Lalo na ngayon na COVID. Kung inaggressive ko yan, asan na pera niya, di ba? Pero pag Flexi 1, pwede siya kasi ang lahat ng Flexi 1 ko, pag inaawitan ko ng ganyan, nilalagyan ko ng 100% additional death benefit. Meaning, kapag naka-stay siya ng 1-2 years at kumita siya, type niyang mag-out ng pera, mag-iiwan siya ng magkano, insured pa rin siya. In-underwrite naman siya doon eh. So, pagka ganyan, tinitimplahan ko. So, even parehong single premium, I also do bundle. I also do combination. So, I've given you an example of mutual funds combined with traditional or mutual funds combined with BUL or single premium BUL, single premium BUL. You can also look into the Maxi Prime and health insurance. Remember, what is the mission or advocacy of Sun Life? The mission statement of Sun Life, diba? To give our clients lifetime financial security. That stands for life insurance. And live healthier lives. That stands for Sunfit and Well or our health insurance product. So yung dalawang pa lang na yun, pwede mo na i-combine. So depende na lang kung okay yung tao, okay yung kausap mo. Pero kung pinipilit naman niya magla-life lang, di pa siya ready for huwag mo na pilitin. Respect yung decisions nila. You are just there to give them more flavor.
by the time na ready siya, sasabihan ka naman niya, or balikan mo na lang siya to remind him. So these are a few, but all of these are based on need. Ibig sabihin kahit na yung 5 million na ready magbigay ng pera, hindi ko kaagad kinuha yon. Ginahandahan din namin yon. But most of the advisors, kapag hindi masyadong sanay, natatakot, bibiglain niya, sige sir, kunin ko na. So hindi ko kasi ginagawa. Maliban na lang talagang there is a need to do, biglaan na. Number 8, this is the last question. Ang sabi sa number 8, any tips on how to make a good match between clients' needs and our products? Tips. Listening skill. Listen intently. Listening skill. Kailangan, napaka-importante. The art of asking question. Open-ended, close-end. Dapat alam mo definition din nun. Sa fact-finding, dapat medyo mahusay ka. Kasi even sa closing, di ba? Bibili na biglang pumiyok sa premium, fact-find ka ulit. Resell, fact-find. That's all of these are combination. In the sales cycle, itong mga to bumabalik-balik yan. Remember, resell is not just product. You're not just reselling the product. Ulitin ko lang, you have to resell the idea, the need, the concept, the reason why kailangan mong, kung why, bakit mo sinasuggest sa kanila to, no? Tapos, gamitin mo yung money for life hanggat kaya. Introduce. Not exactly gamitin mo siya ng todo-todo kung hindi ka comfortable. At least man lang introduce something na very practical, very easy to understand. Kaya lang pagka jumbo cases na, hindi naman uso masyado yung money for life. Karamihan ng money for life, yung mga less than 10M, kaya pa mag-money for life niyan. Kasi malit na ang 10M ngayon always be conscious with giving solutions, the right solutions, not just the products. Shy away from products. Winner ang concept, winner ang idea, winner ang solution, but not the product. Mas makasaysayan lang, may halaga lang ang product kapag nagdudugtong siya sa need ng client mo. And then be reminded to give what client needs, hindi yung our need. Kasi yung need natin minsan, di ba? Validation, quota, may contest, medallion. Kailangan ko, ito na lang kailangan ko para mag-MDRT ako, mag-leaders ako. Yes, oo, naniniwala ako dyan. Pero not at the expense of our clients. As long as you give them the right right solution, they will be more than willing to help you. Sila pa nga excited, ganun ba, na lang ba kulang mo? Sige, okay na ako dyan sa binibigay mong solution, go na tayo. Di ba, would you feel good na, best, kulang ako ng ganito, bili ka naman. Walang need, di ba? Or would you feel better kapag binigay mo yung need, tinulungan ka pa? Mas win-win yun Pero marami ring mga kaibigan kasing mababait. Yan ang kulang mo, sige na nga, bili na nga ako. Pero walang masyadong depth yun sa'yo Iba yung feeling, iba yung ramdam mong sarap nang meron kang naibigay sa kanya kapalit ng tulong niya. Kesa siya lang ang tumulong sa'yo. One day, pag nagalit yan sa'yo, iba rin ang balik yan sa'yo. Pero pag need ang binigay mo, hindi mangyayari yon. Kasi alam niya, inisip mo siya before sarili mo. Okay? Yung anuman ang binigay mo sa kanya, one day, it will come back to you in the form of rewards. Mas doble, triple, 5 times, 10 times more. So, yun yung kinover nung 8 questions. Ito yung shinare ko sa inyo today and I hope you have picked up a few things from all of these things na sinashare ko. DM, okay lang ba if we answer a few more questions? I can of course. Sige, ma'am. Let's start off with from Jocelyn Padua. I guess this was answered already. Probably you can expound on it further. Why do you offer Flexi One, ma'am? What is the main purpose of it? Okay. Before ko sagutin yan, ang request ko rin sa'yo, Jocelyn? Yeah, Jocelyn is balikan mo rin yung portal, home office natin. Dapat tayo, either as advisor na bagito o medyo seasoned na or tenured na, we have to understand or we have to know our products upside down, inside out. Ibig sabihin, dapat expert ka pagdating sa produkto natin. Pag expert ka sa produkto natin, mako-connect mo sa needs niya. Depende kung darating yung need niya na pang Flexi One or hindi. Gaya ng na-mention ko kanina, this person in his mid-50s,
Actually, papuntang 60 na nga siya, mga 59 na nga siya, going 60. So, ang portfolio meron siya, maliit lang naman ang insurance. Hindi kasi siya believer, pero meron siyang insurance sa akin. So, dalawa lang naman ang anak niya. So, hindi siya believer, pero pinagbibigyan niya ako ng bili. Hindi naman nawawala yun eh. Pinagbigyan niya ako ng bili, pero alam niya, ginagawa ko yung part ko. Hindi mo mapiplease lahat ng tao. So, dumating yung time, na-convince siya ng asawa niya, ng wife niya, "Hoy, kumuha ka naman. Ako lang ang kumukuha. Pag ako na deads, ikaw makikinabang. Pag ikaw na deads, wala naman kami." So, you see, yung ganung klaseng kwentuhan, hindi ba? Lalabas lang yan kapag medyo matagal na kayo at magkakakilala. Otherwise, hindi naman nila gagamitin yung mga ganung salita, di ba? So, dumating sa point na kinonvince ng asawa, ang sabi niya, sige, let's set a meeting. So, ako naman handa, kasi alam ko, ibibigay ko sa kanya Maxi 1. In fact, I am really tempted to give him all Maxi 1. But nakokonsensya ako, sabi ko, kailangan mabenta ko yung concept ng insurance dito eh. Kasi kung ito lang ibibigay ko sa kanya, pera lang pinag-uusapan ko dito. And the protection of the money. So pera lang, kaibigan ko tong taong to eh. Paano ko siya matulungan? So nung inintroduce ko sa asawa, may highfalutin words, talk to my husband, I'll be there to listen. Yung asawa, mas nakinig. Nung nakinig siya, so you mean to say blah blah blah, inisa-isa talaga namin. There's no rush in selling. No? Inisa-isa talaga namin. Ito yung advantage, ito yung disadvantage. Dito, 5 years ka, pero pag nag-out ka ng pera, wala pang 5 years, there are charges. And nakita mo naman, first 2 years, ang kaya lang ibigay kapag aksidente, ang reason ng namatay ka. Pag first 2 years, wala yon. Pag life insurance, nagkasakit ka, namatay ka. O, alam na niya yun. Pagdating sa Flexing 1, pinakita ko yung walang 100%, pinakita ko yung meron para makita niya yung difference. Hindi pa pwedeng pinakita ko yung may 100% lang. Hindi niya makita difference eh. So nakita may 100%, walang 100%, nakita niya yung death benefit, anong effect. So you mean to say pala ganito to? Oo. Kaya lang may charge ka. Magkano? Ayan ang laki oh. O nga no? Pero magkano ba premium ko pag bibili ako ng ganitong 1 million? Binigay ko sa kanya, ready din ako sa regular plan. O nga no, ang mahal. Magkano charge ko sa regular premium? Ang taas. So you see, everything should be side by side. Ikaw muna nag-review para pagkaharap mo siya, lahat ng tanong niya, handa ka. So pag hindi mo naiintindihan, for example, ano ang laban mo sa Flexi 1, wag mo nang i-offer o aralin mo muna. At saka, before ko binigayan, tansyado ko naman eh, healthy siya. Pag hindi siya healthy, hindi ako maglalakas loob. Tama na ako sa GIO. Pero healthy siya eh, kaya niyang ma-approve. So, isa pang importanteng sinabi, Susie, paano yan? Pag dumating yung panahon na to, ilang years from now, mag-aasawa na yung panganay ko. Gusto ko naman, from this amount na binigay ko, kung worst scenario, may panghugot ako. Saan ko huhugutin sa Maxi 1? May charges. Wala namang additional something ang Maxi 1. Hugutin ko sa FEOB ko kung kailangan niya, dito tayo humugot. Pero, alam niya daw ng market, pumiyok ba? Wala naman eh. Hindi naman pumiyok eh, because wala namang exception eh, global to. So you see, once pinigay mo ng tama, nilatag mo ng tama, at naintindihan niya, at kasama siya na pinag-uusapan niyo at lahat ng anggulo, kino-cover niya, you will never go wrong. So I hope I had answered your question, Jo. Thank you, BM Susie. No, there's also a question here. No, based on experience, what is the best approach when there are maturing policies of your clients? What is your way of doing it? No, and how is anong name mo? This is actually a question that was asked previously. I know lang, anong ilang years na yung advisor na nagtatanong nito? Most probably, medyo tenured na to, ma'am, kasi medyo may maturing policies na. Hindi kasi may mga maturing... Hello, ma'am? Yung merong maturing policy na mana lang. Okay. Well, hindi Pwede ko bang malaman? Hindi ko ma-identify, ma'am. Okay. Kasi Sige, I'll give you 2 scenarios na lang. Yes, ma'am. Pag bago kang ahente, like 1-2 years lang, so you are a VUL baby. Tapos, namana mo lang siya. Either binigyan ka, humingi ka, may kliyente nagpa-service sa'yo, namana mo lang siya. So, ang question ko lang, pag ganito yung tenure mo, how well do you know the traditional product? If you don't understand masyado yung traditional, then you have to ask your manager to help you. Magpapa-explain ka. Kasi, madaling sabihin na may mga options.
Pero minsan, hindi nyo masyadong naiintindihan anong ibig sabihin ng options. Kasi ang mga traditional products, iba-ibang products, iba-iba yung option. May similar, pero hindi masyadong pareho yung pag-handle. Ngayon, kung if you're a tenured advisor at meron kang maturing policies, naku, ang sarap niyan. Ibig sabihin, yung kliyente mo stayed with you for that long. For hanggang ngayon, di ba? Pangalawa, I need to know lang anong klaseng maturing policy yan. Accumulator, sun saver, exclusive plus. You see, hindi kita masagot agad. Nagpa-fact find ako. I hope you notice. I'm trying to do a fact find para kung meron man akong ikukwento sa'yo, tumama yung aking pagsagot sa'yo. So it's just like parang client ka, advisor ako. I hope nakikita mo yung sinasabi ko. Naiintindihan mo yung sinasabi ko, no? Kasi assuming ang product niya accumulator, medyo hindi maganda yung accumulator natin, tinamaan siya. But still, you're talking about maturity. Ano ang plano mo? Ito bang taong ito, anong edad? Ito bang taong ito, insured and owner? 60 plus na ba siya? Kasi pwedeng nagmamature 60 plus na siya eh. Bago mo isipin yung mag-resell, medyo pakiramdaman mo, baka naman ito medyo walang pera, nag-aantay na lang ng perang yan. Or baka naman itong taong to, lola, lolo na, ganado na siyang magbigay sa apo niya. Pwede. Before you position that maturing policy, dapat medyo kilalanin mo yung taong may hawak ng magmamature na policy na yan at i-connect mo na ano bang pagkakilala mo dito? Saan mo pa pwedeng ihirit to? Huwag ka munang kaagad magsasabi, uy, meron kang maturing policy. Baka mabuhusan ka ng malamig tubig, sabihin niya, kailangan ko yung perang yan na COVID. Wala ka sa timing. So, dahan-dahan. Huwag kang masyadong aggressive na magbenta ka agad. You need to do a little bit of fact-finding. Kung yan exclusive plus, hindi siya maturing policy. Meron lang siyang anticipated endowment that you can take advantage of. But again, fact-finding ka rin. Bata ba yung naka-insure or adult? So ito ba, anong magagamit? Mag-resell ka for what purpose? So you see, bumabalik ako dun sa basic. Kasi babalik ka sa basic eh. So I hope nasagot ko yung tanong niya. Hindi ko siya mabigyan ng saktong sagot eh. Okay, thank you ma'am. At least we have an idea on whoever or whatever the next actions will be done, no, to answer that. Okay, so sasabihin lang, sabi ni Jo, hindi ko na-gets yung 100% feature ng Flexi One. Okay. Okay, ibig sabihin, hindi mo pa masyadong familiarize yung Flexi One. Ano ang meron sa Flexi One? Flexi One kasi, meron kang option ng 50% additional death benefit. My ADB under Flexi One does not mean accidental death benefit. It meant additional life insurance. May options ka ng 50%, 75%, or 100%. Kung for example, nagbigay ako ng 1 million sa'yo, ang gagawin ko, 100% additional insurance, 1 million. Pero syempre, merong medical yan. O, you see, pag natatakot ka sa medical, uunahin mo si GIO. Kung hindi ka takot sa medical, aalamin mo yung facts mo, mas marami kang pa pwedeng ma-offer. Pero kung allergic tayo sa medical, for example, lang naman, yan ang naglilimit na kaagad sa atin to move further, to get better solutions, to get better cases. So if I may suggest, tanggalin niyo muna kung anong kailangan ng tao, maliban na lang alam mong problemado talaga siya. So wag na nating i-open yung Flexi One. Pero kung healthy siya, pwede mong i-open ang Flexi One. So, go back to your home office later and check your proposal. Okay, thank you, ma'am. No, last question probably, no? Kasi we have already extended, no? And I just want to assure everyone that all your questions posted, kung hindi namin matanong, I'll collate them, tapos we'll try to answer them, no? We'll send you individual emails about it. But our last question for this afternoon session is from Alma Marie of Dragonwood, no? How can you resell insurance to an existing client who availed Maxilling Prime? He's currently paying a house loan to SSS, payable in 20 years. He has no plans of getting another policy at the moment, and he is tight on the budget. What spiel can you suggest? The client is 38 years old, male with 2 kids, aged 8 and 2.
That's from Alma from Dragonwood. Alba, magkano bayad niya sa'yo? Magkano yung Maxi Prime na binili niya sa'yo in terms of face amount or premium? That is for me very important. That's number one. Number two, I'm doing fact find, if you would notice. Number two, how much pa is his monthly amortization, regardless of kung saan man yan? Magkano yung kanyang monthly amortization? Importante rin for me. Number three, nung kumuha ba siya ng housing loan, naka-incorporate ba yung MRI? At kanino? Doon sa SSS na pinagkuhanan niya o bangko o saan? Magkano yon? Yun bang kinuha niya diminishing balance or hindi? Or yung kinuha ba niyang yan, pang-utang lang? Kasi minsan, pag mabait yung bangko, pwedeng yung luma mong policy, sinasanla mo eh. So, some of the things that I will have to ask itong mga to. And then, syempre, gaano ba kalaki ang pamilya na? Meron ba siyang anak? Ang anak ba niya nag-aaral ang school, college, high school, 38 years old, probably primary years lang ng bata to or high school. So, itong mga tinatanong ko are indirectly, I'm doing fact find so that makita ko, maghahanap ako ngayon ng paraan. Oh, sorry. I-resell ko sarili ko yung idea na kaya ko ba itong i-resell. No, maghahanap ako ng dahilan. Paano ba? Iisipin ko, meron bang paraan mabibentahan ko tong taong ito o wala na? Kasi pag sobrang sakto siya, hindi kaya. Pero baka may paraan. Like ilang years na ba siya nagbabayad ng Maxi Prime mo? Gaano ba kaseryoso tong taong to? Very responsible ba? Siya lang ba nagtatrabaho? Ang asawa niya, kumusta? Ang kumpanya ba niya, meron bang insurance o wala? These are all fact find. Pag hindi mo matanong yan o hindi mo naisip itanong yan, kulang fact find mo. Hindi ka tuloy makarating sa anong solusyon. Because all of these things, I'm not guaranteeing you na may solusyon. Baka wala. Pero who knows, baka meron, baka may mahugot kang solusyon. Hanggat hindi mo na-explore itong mga to, wala kang sagot sa mga to, hindi tayo makakarating sa solusyon. Even ako sa advisors ko uulit-ulitin ko ng tanong yan. Kulang ang informations mo, bigyan mo pa ako. Kasi pag kulang, di kita matulungan. So, medyo matanong lang ako. So, yung kakatanong kong yan, hindi naman nakakairita. Sasagutin nila because they know for a fact that you're trying to help the person. So, medyo limited ang masagot ko sa'yo rito, Alma, kasi kulang, hindi ko makonect eh. Okay. So, BM Susie, thank you very much for your time. I'm sure the participants for today's session have learned a lot from you, no? And we pray that you are okay. Sana you're still healthy. Para you can always, reach out to our advisors and then be inspiration and be a source of learning for them. So everyone, in behalf of Sales Training and Development, again, we would want to extend our appreciation to you for always being open and very generous of your time and your knowledge. Bilis ko magsalita ha, pasensya na. Thank you very much, ma'am. So I will see you again, guys. Yeah. And keep safe. Thank you. Thank you. Bye.